Kinabahan ako mga kasinag kanina. Akala ko kung ano nangyari. Ito na mga kasinag yung bunga ng pipino ko. Naglilinis kasi magbe-fiesta na dito sa amin. Excited na sa fiesta. Good morning mga kasinag! Wow, medyo mataas-taas ang energy natin ngayon mga kasinag. Nakapagkape na kasi tayo mga kasinag. Good morning piggies! Magpapakain muna tayo mga kasinag ng ating mga alagang baboy. Kainin ko muna mga kasinag para walang ingay kasi maingay. Napakain ko ng mga kasinag ng ating mga alagang baboy. Dahil nga po tapos na tayong maggapas ng palay, nakapagbilad na din po tayo. Balik na tayo sa dating gawi araw-araw kasi wala na akong ibang gagawin. Ito na lang ulit naman, balik naman sa pag-aalaga ng baboy sa bahay. Ayan, tapos nang kumain si Upay, naglalaro na lang siya sa tubig at yung dalawa naman kumakain pa. Ayan, medyo lumaki-laki na mga kasinag ng konti. Ngayon po pala mga kasinag ang mismong araw ng birthday ni Imboy, April 18. Kaya babatiin ulit natin siya mga kasinag ng happy birthday. Kanina mga kasinag, maagang nagising yung bunsong anak ko kasi nga babatiin niya daw ng happy birthday si papa niya. Bumili siya ng cupcake at saka kandila. Para daw may cake si papa niya. Yun lang, tapos kinantaan niya. Yun na daw ang regalo niya kay papa niya. Tuwang-tuwa naman mga kasinag si Imboy. Yung dalawang kapatid tulog pa. Kaya siya lang mag-isa yung kumanta kay Imboy. Kahapon po pala mga kasinag, nilinisan namin yung balon sa loob. Kasi grabing init na ng panahon dito sa amin. Yung tubig po mga kasinag ng balon, halos kulang na sa panglinis ko dito sa kulungan ng baboy namin. Sa sobrang init ng panahon mga kasinag, mahina na yung bukal niya. Kaya nilinisan namin kahapon yung loob. Kaya medyo bumilis-bilis ulit yung pagdami ng tubig kasi nawala ng bara yung yung bukal niya. Natabunan kasi mga kasinag ng mga putik kasi nung umulan, bumaha, pumasok lahat ng tubig dyan sa balon. Uwi na tayo mga kasinag kasi maglalaba pa ako. Tambak yung labahin ko ngayon. At ipapakita ko rin sa inyo mga kasinag yung mga tanim ko doon kasi namumunga na yung pipino natin. Medyo malaki na yung bunga. Tapos yung pechay mga kasinag, nagulay ko na. Hindi ko na naipakita mga kasinag kasi ginulay ko na yung pechay. Napakinabangan na natin mga kasinag. Yung kambing mga kasinag, tulog na tulog. Kinabahan ako mga kasinag kanina. Akala ko kung ano nangyari. Tulog lang pala Grabe din pala matulog ang kambing. Nakauwi na tayo mga kasinag dito sa bahay. Papakita ko sa inyo ang mga tanim natin. Ayan yung sayutin natin mga kasinag. Malago na. Tapos ayan pa. Malago na yung pipino ko mga kasinag. Ang ganda ng pipino ko na yan. Nasa sako. May pipino ko dito mga kasinag. May bunga na. Malaki na. Ito na mga kasinag yung bunga ng pipino ko. Ito pa lang naman yung malaki mga kasinag. Kaso lang, may mga mga kasinag. May insektong nangangain ng dahon. Ay, ito pa mga kasinag, may bago ulit siyang bunga. Yan, pangalawang bunga niya yan. Tapos ayan pa. Ang ampalaya ko mga kasinag, maliit pa pero namumulaklak na. Kaso walang bunga mga kasinag. Bulaklak pa lang. Ayan, bulaklak pa lang mga kasinag. Wala pa namang bunga. Pero maliit pa lang mga kasinag. Namumulaklak na. Pati yung isa mga kasinag. Ayun si mama. Naglilinis kasi magbe-fiesta na dito sa amin. Excited na sa fiesta.
Yung sitaw ko mga kasi nagpaano na, pa konti na yung bunga. Pero nakailang beses na akong harvest dyan mga kasinag. Pero may mga bunga pa naman mga kasinag. Ayan o. Parang yung kalapati natin mga kasinag. Ayun si Bunso. Naglilinis din si Bunso doon. May mga bagong sisiw ulit kay mga kasinag. Oh. Marami kaming manok ngayon mga kasinag na naglilimlim. Kaya dadami ulit ang ating manok. Paano po mga kasinag, hanggang dito na lang po muna ang ating vlog ngayong araw. Kasi yun lang po ang update natin. Balik na naman ako ngayon sa araw-araw kong ginagawa dito sa bahay. Maraming salamat po sa panonood at walang sawang pagsuporta sa aming YouTube channel. Maraming salamat po. Bye!